So muna sa Theater Freiburg. Dani held ang Philharmonic Orchestra. We will be watching Future 2000. How do you read the rest? I don't know. Sa gahulat kami kung saan yung mga pre. Kaya murag exactly 5 p.m. ang yun. And everybody's worried. Oo. Ang uban, dagan kay galing niya. Katingalan, pwede mo agi. O, murag mo na siya kang taas. Nabalaka na kay gusto na mo tanaw concert. Nangabot ng mga kuhan. Or di pa sila kasunod. Otro mo sila. Dagan kayo. Katawa po tayo eh. Murag akuan sa bar ba? Laka ng uban. The concert is 5. It's around 8 or 20. Basin ang 5. Ang start sa 5 ipa. Sulod kit. Hindi natin exactly nga magsugod bidog po ka. Dagan mo punta. Gahulat. Or mo gini pinakabigis ka mo the start of the year. Yapil pang Philharmonic Orchestra. So nagpatabang na mga lokal. Kaya kay klaro ilang instruction yun. Kung asa pwede mo sunod. So si Madam, mangita ka istorya. Yun na lang. So hindi yung kabalo po tayo. Okay. Saan yung oras? So fully mo na ganig entrance. Inani kabibo mo tanaw concert Philharmonic. Bulat na butang kang jacket ni mo dito. Sila masugot nga na yung jacket. Opera level. Ito, yung mga litigil na lang dito ha. Pero hindi tayo. Parang nga price actually. Nana? Oo, kaya na diya. Hindi naman tilang. The cheapest one katong nasa Pinok. So, boss. So, nga human na ang first set. Sa concert na ko. Hindi kabalo sa sunod ano. Humana na ba niya o wala pa? Oo na sa agad. Hindi kabalo agad. Murag intermission pa. Balik pa niya sila. Isot na dagmora to. Murag lugi kaya. Murag ano po? Ang hipo sa siya. Wala yun. Basta na siya. Nagtulo-tulo. So, ulatan na lang natin. Bago rin human ang among concert. Lingaw kayo. Feeling kayo nga, sabot. In fairness, gapo. First time nga nakadungog. Chinit, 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 chinit.
Okay, panguhag mga jacket, mga tipo. Ano? Ang number. Ano kaya tao? Marag naas casino. Ano yung pila sa jacket? Magbilin mag-jacket. Pag uman sa concert, paano na mo?